Oh. Beautiful eyes! Tagal naman ako tagal naman ako. Beautiful eyes! Beautiful eyes. Beautiful eyes! Picture! Beautiful eyes! Upo na sila daw. Beautiful eyes! Lapat daw. Marunong na video. Marunong na. Nagigigil. Ayaw na lang. Kaya pag ipupuan. Umapal. Dahil siguro meron. Baka joke siya. Bigaya ka talaga. Tawang-tawang mo. Bakit mo po? Ating. Sige namin.